Madi. Madi. Idol. Hi, hello. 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 Alalay lang, alalay. Okay. Dito po tayo ngayon sa Imabot Trail. Tara, tignan natin yung mga kasama natin yan sa baba. Yan pa sila. Ito po mga beginner. Pero kayang-kaya naman. Ito mga first timer dito. Matigas yung gulong. Okay, matigas yung gulong mga kaibigan. Kaya nag-skid. Pang highway naman yung gulong niya. Oo. Kaya pala yan po si XTC. Okay, tayo na pong susunod. Baba. Hop. Hey. Bobo. Hey. Baba. Alanganan di pili naman. Awan, malanganin. Baka natangkan pa ipili dara kita oy. Sir, kita mo natangkang pilit na. Baka natangkang pilit na ba? Bitaw ang clutch. Bitaw mo clutch. Okay, bate. Okay. Parang bago yan, no? Bago. Nangangamoy bago eh. Naamoy mo talaga yung amoy ng bago. Hindi, bate nyo na lang dyan. Sarapan. Okay, papunta dito. Okay. Okay. Sige pa. Sige pa. Up. Sige pa. Ah. Ganito guys ang mga ginagawa namin sa aming mga motor. Yes. Binubuhat namin. Ganito kami magpagod. Up. Yan. Okay. Oh. Sana all may bitbitan. Oh, kita mo yung paa. Oh, da kami toy. Ni isang ka bit-bit di motor. Kalaglagan eh. Boom. Maganda talaga guys pag maliit lang yung motor. Nandala. Napakagaan buhatin. Pang technical. Up,
Op. ikaw eh. Junior. KR Junior. Yeah, Max! Idol! Yun na ba yun? Pinakitaan na kami manin. Yun na yun! Yun na yun. No, I can't believe it! Tira! Sumabit yung helmet. Sumabit yung helmet, nahulog. Bitawan clutch. Oh, yun. Yun. Ops. Ops. Ayun. Stop. Tulak. Oy, oy. Hey, hey. Ulit, ulit. Dito na naguno. Ay, dito. Muntik na akong mag-uno. Wait! Tingnan mo na. Tingnan mo. Tingnan mo. Gistek na gunungom dito yun, banda na dito yun. Kuminsan to pa yan. Wait, tungo na sa... Dito ba nakahit ikaw kaw? Sipawin nyo no ka, sipawin nyo. I fucking survived! Bagay ko ata. Napay nga ito, stroke mo to. Munog vibrator dyan lang guys. Nagasok. Wild beating! Overflow. Okay. Sir. Amo ubutan. Nako. Natakot na siya. Apay nga ito, stroke ka. Yan po, dumaan na po sa easy way. Babalik na kami guys. Bali, di na kami tutuloy doon sa banda ron. Kasi maraming mga beginner na kasama natin. Baka mahirapan sila sa daan, kaya babalik na kami. Subukan namin sa ibang araw. Yan guys, mga beginner natin, puro mga bago yung motor, kaya
mahirap din pag magagasitan ng mga bagong motor.